Nandito kami ngayon finally sa Binurong Point! Baras! Baras! Catanduanes! Nandito kami ngayon sa Baras, Puraran Beach, Catanduanes. And this is our day 2. And we are about to start our day with our Binurong Point. Makakaakit ba kuya? Tatakot ako, God bless us Lord. Ay guys, nandito kami ngayon sa motor. Natatakot ako. Guys! Charot. Guys. Sakali. Paalam na ako. Kayo nang bahala sa mga aso. This is a 360-degree turn. Come on, babe. Follow me. Hi, kuya. Hawakan mo ako. Umiikot tayo. Alright. There you go. Oh my. Third point na to. Naka-third na tayo, kuya. Ayan, nasa ibabaw. Pwede pa umakyat. Tama na, huwag ka nang lumayo. Baka lumalim dyan. Huwag ka na. Gamit ako dyan. Isa. Ayan. Ay, sarap. Walang magliligtas. Ayun si kuya. Kaya ko yan iligtas si amo. Kahit na kuya, masyado mapagsamantala yan. Tikas ang ulo. Malalim na nga din kuya. Ala, may isda talaga. Malalim na. Parang ano na. Kung malinaw yung tubig Makita lahat. Kung hindi natin titingnan lahat at wala nang iba, okay na ako magbaba dito eh. Lalo tubig tabang yan, hindi yan malagkit. Malagkit siya sa katawan, madam. Malagkit, para ka lang naman ang nagsabon.